narito na ang mga nagpapanggang balita. Presyo ng gulay mula sa Benguet nagbabadyang tumaas. OCD Cordillera at mga lokal na opisyal ng La Trinidad nagpulong na para matugunan ang pagbaha sa bayan. Pamahalang lungsod ng Dagupan muling naglabas ng flood warning. Pagbabantay sa mga border checkpoint ng Baguio City muling hihigpitan. Lungsod ng Lawag, prioridad sa vaccination rollout sa Ilocos Norte dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19. TESDA Training Facility, malaking tulong para sa dekalidad na pagsasanay sa Ilocos Sur. Isang apparel shop napansin ng isang YouTube channel celebrity. Mga elemento ng alarm and scandal tatalakayin sa Ikaw at ang Batas. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Dahil sa habagat, tumaas na ang presyo ng gulay mula sa Benguet. Ayon sa grupo ng mga magsasaka at traders, tatas pa ito kung magpapatuloy ang pag-uulan. Magbabalita si Charles Limon. Nasa ikalawang linggo na ang tuloy-tuloy na pagbayo ng habagat sa buong Luzon. Ayon kay Department of Agriculture Cordillera Regional Director Cameron Odsi, nakapagtala na ang kanilang ahensya ng danyos ng habagat sa agrikultura. Sa latest monitoring, Mountain Province, Benguet at Abra pa lang ang nakapagtala ng pinsala ng agrikultura sa rehiyon. Hindi naman kasi gaanong apektado ng habagat ang mga natitirang probinsya ng Kalinga, Apayao at Ifugao na pawang mais at palay ang mga pananim. Typhoon damage report kanina, it's still very low. It's around 1.5 for vegetables dito sa Benguet. Yun pa lang So maybe there's still the process that the LGUs, Provincial Agriculture Office, and the Municipal Agriculturist actually sila magsasubmit sa amin ng report. Oo. And then i-consolidate natin yan. And then isasubmit natin sa anong tawag dito, Regional Disaster Coordinating Office. Oo. So wala pa, maybe it's still too early. The weather is fine in Kalinga, even in Apayao. In Abra lang ang umuulan. At saka tayo dito. Oo. Pero dahil sa pag-uulan, nagbabadyang tumaas ang presyo ng mga gulay. Pahirapan kasi ngayon ang pagbiyahe ng mga magsasaka ng kanilang ani sa mga trading center ng gulay sa La Trinidad dahil sa mga pagguho ng lupa. Sa latest monitoring ng presyo ng mga gulay sa La Trinidad Trading Post, bahagyang tumaas ang presyo ng mga gulay ng 10 hanggang 20 pesos mula sa dati nitong presyo. Ang carrots, halos dumoble ang presyo nito mula sa 22 pesos noong nakarang linggo na ngayon papalo na sa 40 pesos per kilo. Ang patatas naman mula 22 hanggang 26 pesos ang kilo noong nakarang linggo. Ngayon, pumapalo na sa 30 to 43 pesos per kilo. Ang cauliflower din na mula 10 to 12 pesos noon, pumalo na sa 22 to 25 pesos ang presyo. Ayon sa Highland Farmer Multipurpose Cooperative, kung magtutuloy-tuloy pa ang ganitong sitwasyon ng panahon sa Benguet, hindi malabong tataas pa sa susunod na linggo ang presyo ng mga gulay. Sa huling tala ng Civil Defense Cordillera, palo na sa halos 1.5 million pesos ang pinsala ng habagat sa mga pananim sa rehiyon, habang 35,000 pesos naman sa mga alagang hayop. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Agriculture Cordillera sa mga Provincial Agricultural Office ng rehiyon para sa mabilisang monitoring at pagbibigay ng tulong sa mga magsasakang apektado ng habagat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Sarado pa rin ang ilang kalsada sa Cordillera dahil sa mga pagguho sanhi ng patuloy na pag-uulan. Magbabalik sa report si Charles Limon. Base sa abiso ng DPWH Cordillera, sarado pa rin ang Cannon Road dahil sa maya't mayay pagguho ng mga bato at lupa. Tanging mga nakatira lamang sa lugar ang pinapayagang dumaan. Pakiusap ng pulis ng Tuba Benguet sa mga motorista, huwag nang dumaan sa Cannon Road para na rin sa kanilang kaligtasan. Ilang kalsada naman sa iba pang bahagi ng Cordillera ang sarado dahil sa mga pagguho. Ayon sa DPWH, sarado ang Baguio-Bontoc Road, partikular sa Busa Bridge ng Sabangan Mountain Province. Sarado rin ang Abra-Kalinga Road. One-lane passable naman ang Congressman Acop Cosalan Road at Governor Bado Dangwa National Road at Asin Nangalisan San Pascual Road. Nakipagpulong na si Cordillera RDRRMC Chairperson at OCDCAR Regional Director Albert A. Mogul kay La Trinidad Benguet Mayor Romeo K. Salda para mapag-usapan ang pagbaha sa bayan. Inaasahan sa lalong madaling panahon ay makabuo ng pangmatagalang solusyon sa pagbaha na labis na nagpahirap sa mga motorista at mga residente. Una rito, iniimbestigahan na ng pamalang lokal kung may kinalaman ang ginagawang subdibisyon sa naranasang pagbaha. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinapayuhan ang mga Dagupeño na mag-ingat dahil sa muling pagtaas ng level ng tubig sanhi ng high tide. Konsumido naman ang mga residente dahil sa epekto nito sa kanilang kabuhayan at sa kanilang kalusugan. Ang buong detalye sa report ni Christine Flores. Muling naglabas ng flood warning ang lungsod ng Dagupan simula kaninang umaga hanggang sa July 29. Base sa abiso ng Dagupan City Public Information Office, tinatayang aabot sa hanggang 4 na talampakan ang high tide sa mga susunod na araw. Inaasahang tataas ang tubig bandang 12:52 ng hapon bukas at sa Huwebes sa ganap na 1:32 ng hapon, nananatili sa high alert level ang Sinukalan River. Dahil dito, konsumido ang ilang residente. Hindi ako kumikita ngayon kasi nga baha, hindi ako nakakapunta ng bayan. Tapos, dati kasi basta-basta ka lang makakapunta ng bayan pag walang baha. Pero ngayon, ang hirap-hirap pumunta ng bayan kasi malalim. Pangamba rin nila ngayon ang masamang epekto nito sa kanilang kalusugan, lalo't lampas tuhod na ang baha sa kanilang daanan. Kunwari, pag may sugat ka sa paa, ganun, mamaya leptospirosis, ganun. Tapos minsan nagkakalipong nga. Pinapayuhan naman ang mga residenteng nakatira sa low-lying areas at tabing ilog na mag-ingat at iwasang lumusong sa baha. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, para mapalaki ang produksyon, patuloy ang pagbibigay ng farm inputs sa mga magsasaka ng Cabugao, Ilocos Sur. Ang detalye sa report ni Nisel Benitez. Upang mas mapabuti pa ang kita ng mga magsasaka dito sa Cabugao, Ilocos Sur ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng mga farm inputs sa kanila. Ayon kay Mayor Edgardo Cumbangbang Jr., prioridad niya na lahat ng mga magsasaka sa kanilang lugar ay mabibigyan ng mga kinakailangan sa pagbubukid upang magkaroon sila ng malaking kita. At kung malaki ang kita, lumalago din ang produksyon nila sa palay, gulay at tabako. Hangad ng lokal na pamahalaan ng Cabugao na maibigay lahat ng mga pangangailangan ng mga mamamayan doon sa pamamagitan ng paggamit ng pondo nila sa tamang proyekto at programa na pakikinabangan ng lahat at mag-angat ng pamumuhay ng bawat isa. Ayon pa kay Mayor Cumbangbang, ito ay bahagi ng pasasalamat nila sa mga magsasaka dahil anya kung wala ang mga magsasaka, walang maibabalik sa bayan na share nila sa RA 7171 na pinagmumulan ng pondo para sa pagpapatupad ng mga proyekto. Sa ngayon, kasalukuyan pa rin ang pagbabahagi ng mga farm inputs sa mga magsasaka tulad ng granular, foliar fertilizer at soil conditioner na isinasagawa ng Municipal Agriculture Office. Bago pa ito ay naibigay na rin ang mga pasilidad na gagamitin nila sa pagbubukid sa tulong na din ng Gobyerno Probinsyal ng Ilocos Sur at Department of Agriculture. Laking pasasalamat naman ng mga magsasaka sa walang tigil na suporta sa kanila ng lokal na pamahalaan para sa kanilang pangangailangan sa bukid. Nisel Benitez para sa Luzon Headlines.
Sa Candon City, tumaas naman ang kalidad ng pagsasanay dahil sa mga ibinibigay na training facility. Magbabalita si Charmy Bosque. Malaking improvement ang nakita ni Congresswoman Christine Singson sa TESDA training facility nung siya'y bumisita sa pasilidad sa Tablac, Candon City. Ang training facility na ito ang sagot sa malaking demand ng trainings dito sa Ilocos Sur, lalo na ang segundo distrito. Ayon kay Deputy Speaker Singson, mas mapapabuti aniya at maibibigay ang dekalidad na pagsasanay dahil sa napagandang training facility. Naipadamag da idi nga nagsayatan ta training center to yan imaduti classrooms kan aduti developments na since the last time nga bimisita kami dito kat makita mo the 4 classrooms indoor tapos naka nayon dati may isang nga outdoor pa nga area for training kan dito likod makita tayo dati mini organic farm kan dagiti training met for ruminants at dagiti goat pen, duck house, chicken house kan hog pens da na sumuti kasapulan for the other ruminants training. Nagpasalamat din ang kongresista sa LGU Candon sa pagpapahiram nila ng mga sasakyan na magagamit sa pagsasanay ng mga trainee. Sa ngayon, may training para sa light vehicle NC2, heavy equipment operation at contact tracing. Test the budget na naikabil ko for Ilocos Sur 2nd District. So, ti mga trainees dito kagapumot la sa balig LGU dito yung 2nd District of Ilocos Sur. So, may sato iti mga programa nga masapol ikaklat ti budget na for test the trainings. Tamukmat nga, especially na the COVID, these small trainings matters ta the additional livelihood da na mabalinta dumuti na pukawan ti income data depende gamin no nya dagiti protocols nga wenno lockdowns nga mararamid, so they have all these other options nga pagbirukan dati pagkitaan. Samantala, hinihikayat ni Congresswoman Singson ang mga interesado na dumaan sa iba't ibang training na inaalok ng TESDA. Kiti Facebook pages mimot the 2nd District Ilocos Sur Facebook page, adamo day tulong puso serbisyo Facebook page kanjay personal Facebook page ko under Christine Singson mihan jay may samot under Deputy Speaker Christine Singson. So makita jay dagi information no kasan nag-apply for this training. Adamot dati 2nd District Office tayo DJ Candon City sa dagtoy di SSS kaabay na. So the JJ main office mabalindamot umay nga bisita da dagi staff always willing to assist the staff miti 2nd District Office. Mula dito sa syudad ng Candon, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Susunod, Baguio City muling maghihigpit sa mga border checkpoint. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Susunod, leader ng umano'y criminal gang sa Baguio City, tiklo sa bypass operation. Alyansang Gico Lambino, inilunsad na 2 matataas na pwesto ng Pangasinan, target ng samahan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Muling hihigpitan ang pagbabantay sa mga border checkpoint ng Baguio City. Kung bakit, alamin sa report ni Charles Limon. Dahil sa pagkakatala ng mga kaso ng Delta variant sa Region 1, tila kumakatok na ang nakakahawang variant sa rehiyon Cordillera. Kaya naman, muling hihigpitan ng pamahalang lungsod ng Baguio ang pagpasok at paglabas sa lungsod. Another is, inilpitan na natin yung ating border, pati yung ating mga 15-year-old or below 15-year-old and above 65, pinagbabawal na uli natin silang lumabas. Ngayon, ano? So these are the things na ginagawa natin. And we have a set of action plans na sinisigurado namin na nako-comply natin yan. So every week, nire-review namin. Una nang ipinatupad ang paglimita ng pagpasok ng mga individual na mula sa MECQ, ECQ at heightened GCQ area. Tanging mga apor na may kaukulang dokumento lang muna ang makakapasok sa lungsod. Pero pwedeng pumasok ang mga individual na mula sa mga lugar na GCQ at MGCQ basta't dumaan sa central triage ng lungsod. Ipinagbabawal na din muna ang paglabas ng mga menor de edad na may edad 15 pababa at 65 years old pataas bilang pag-iingat sa Delta variant. Yeah, you should understand na syempre yung resulta ng PGC is already after the fact yun. Minsan, ang mga cases na lumalabas, 1 month after, o 1 month before pa, 1 month lumipas na ng isang buwan. Meron time pa nga na ang release pa ng PGC natin, 2 buwan na na ang release. Kaya hindi tayo pwedeng umasa talaga completely dun sa nire-release ng PGC. Siyempre may mga limitations din ng PGC natin. So better to assume na meron na tayo. Para talagang dun na kami nagplaplano. Dun na sa worst scenario na kami nagplaplano. Sa huling tala ng pamahalang lungsod, papalo na sa 525 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Aabot naman sa 303 ang bilang ng mga namatay at 14,549 ang mga gumaling. Patuloy pa ring pinapaalala ng pamahalang lungsod ang pag-iingat at pagsunod sa mga health protocols upang maiwasan ang pagsipa pa ng karagdagang kaso ng COVID-19. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa buong Ilocos Norte, lungsod ng Lawag ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng COVID-19. Para maagapan ang paglobo, prioridad ang lungsod pagdating sa alokasyon ng mga bakuna. Magbabalita si Claudine Lagundino. Patuloy ang paggulong ng mega vaccination rollout sa Ilocos Norte. Sa buong lalawigan, Lawag City ang prioridad mabigyan. Lawag kasi ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng COVID-19. Umabot na sa 940 ang active cases at nadagdagan pa ng 2 namatay kahapon lamang. Sa press conference kahapon, inihayag ni Mayor Michael Marcos Quion na tuloy ang pinag-igting na vaccination rollout. I cannot tell you specifically, and there's a reason why we cannot tell you specifically. There will be 9,300
363 people, this is on our listahan, who have been vaccinated. 5,338 for the first dose, 4,025 for the second dose. Now, that does not include 250 that were vaccinated today at LCGH with the Gamaleya Sputnik, or the 200 that was vaccinated yesterday. It also does not include the vaccinations that have taken place in Divine. We have requested from the Provincial Health Office, and I've personally asked my kaanak, Governor Matthew Marcos Manoto, for the full listahan of all the vaccination that has taken place in Divine Word. 4,870 doses ng Janssen ang target sa loob ng 5 hanggang 6 na araw ng vaccination. Bukod pa ito sa 1,000 dose ng Gamaleya Sputnik. Kaninang alas 8:30 ng umaga, binisita ni Mayor Kion ang vaccination site para matiyak na sistematiko at maayos ang pagbabakuna. Ang first rollout ng Janssen vaccines ay ginanap sa Divine Word College of Lawag na siyang ginawang mega vaccination site ng probinsya. 665 na residente ng lungsod ng Lawag ang nabakunahan. Ang ikatlong araw ng pagbabakuna ng Gamaleya Sputnik ay ginanap naman sa Lawag City General Hospital. 300 residente ang naturukan. Tumulong na ang mga volunteer doctors at nurse mula sa mga pribadong sektor at Philippine National Red Cross. Palagyan namang nakaantabay ang PNP Lawag upang matiyak na nasusunod ang basic health protocols. Sa kasalukuyan, ang Ilocos Norte ay mayroon ng kabuwang 7,007 COVID-19 patients. 2,502 dito ang active cases. 283 ang new cases at 67 ang new recoveries. Claudine Lagundino para sa Luzon Headlines. Recently trending was the viral video of a man being arrested in Muntinlupa. Dito, he was cursing the police. He was inflicting body harm to the police. And he was threatening them, saying na, hindi nyo ba ako kilala? Hindi nyo ba kilala ang tatay ko? And among others, siyempre, unang-una, ano naman ang pakialam ng tatay mo sa ginagawa mong krimen? But more importantly, ang charges na final dito, alarm and scandal, resisting arrest, disobedience to authority, and direct assault. Alarm and scandal na lang ang pag-usapan natin. Ang alarm and scandal is a crime and offense penalized by our revised penal code. And ang alarm and scandal under 155 of our revised penal code carries a prison term of arresto menor or a fine not exceeding 40,000 pesos. So, mababa ang sentensya, arresto menor. Usually, ang arresto menor naman, 10 to 30 days lang yan. Pero yung fine is 40,000 pesos. Ano yung elements ng alarm and scandal? Any person in a public place who will discharge his firearm, magpaputok ng baril, rocket, firecracker, or other explosives calculated to cause alarm or danger. So, bigla kang nagpaputok ng baril in public, that is alarm and scandal. Ano pa? Any person who shall instigate or engage others in a tumultuous or what we call as charivari or disorderly conduct during a public gathering which will
destroy yung tranquility ng peace doon sa public. So, iskandalo talaga. Nagsisigaw ka doon, no? Destroying yung calm and peace in the community. That is alarm and scandal. Any person at night, no, na nagdi-disturb ng mga natutulog, no, during the night time is also alarm and scandal. Kaya nga tayo merong silent night ordinance dito sa Baguio. Another is any person who is intoxicated and who causes disturbance or scandal in a public place. Ganun ang elemento ng alarm and scandal. So ang sabi nga natin kanina, ang arresto menor, imprisonment yan ng 1 to 30 days. Ang tanong, bakit na-release yung tao na nagwala at nagsasabing mataas na opisyal ang kanyang tatay? The only reason why no warrant of arrest was issued dito sa taong ito was because the crime falls under unless yung akusado ay sinubpina para mag-attend ng hearing at hindi siya sumipot. So, yan po ang crime of alarm and scandal. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, isang apparel shop sa Ilocos Norte napansin ng YouTube channel celebrity. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Susunod, pop-up coffee stand, patok kung bakit alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw.
Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pouty Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Muli pong napansin ang mga produktong tatak Ilocano. Sa katunayan, isang apparel shop sa Ilocos Norte ang ibinida ng 3 sikat na comedian. May kwento po si Nicole Carawa. Nananatili pa rin ang pag-asa para kay Mar kahit may pandemya. Lalo na nang mapansin ng 3 sikat na comedian ang kanyang obrang tie-dye shirts at apparels. Best Battalion! Ibinida ni Chad Kinis, Lassie Marquez at Mac Calacyan o mas kilala bilang Bex Battalion sa YouTube ang kanyang mindset clothing o mindset apparel. Umaapaw naman ang kanyang pasasalamat sa grupo ng stand-up comedians. Inisip ko noon, what if magnegosyo na lang ako at makatulong in the future makatulong rin sa mga tao. So, kung mag-success man ito, yung mindset shop, hindi lang yung sarili ko ang matutulungan ko, kundi yung mga tao na after graduation hindi na sila mahihirapan maghanap ng trabaho. Risk-taker entrepreneurship. Ganyan kung paano ilarawan ni Mar ang naging karanasan sa pagnenegosyo. Success and nothing else naman ang motto ng kanyang clothing brand. Sa katunayan, nakakatulong na rin ang kanyang shop sa mga local rapper artists sa probinsya. Latest achievement naman ng MDST Apparel ngayon ay nakakagaan lang ng pakiramdam na nakakatulong na ang mindset sa mga local rapper artists natin ngayon, especially Ilocos Norte, na ang pangarap nila hindi na lang pangarap. Nagkakatotoo na. Bukod sa Bex Battalion, nagkaroon na din ng collaboration kasama ang Auto Blinks, Aubrey Miller, Lord Gospel, EBNZR Production, Tie-Dye Ilocos, Ilocos Kingpin, Ilocos Urban Wave Resort, Motoden, Yuki Takoyaki, Seafood Capital, Lawag Lomi House, Antra Pizza, Blessed Vapor Corporation, Fernando's Bacara, Doc Garage, at Ilocos Norte Skate Park Movement. Maliban sa mga tie-dye shirts at vapes, ay may van rentals din ng shop, takoyaki shop, at skateboard customizing. Sa mga kabataan ngayon na gustong pumasok sa negosyo o gustong magnegosyo, ay 3 lang may bibigay kong payo sa inyo. First, magtiwala sa Diyos. Pangalawa, magtiwala sa sarili. Pangatlo, don't be selfish. Makinig ka sa surroundings mo. Especially your parents. Yun yung mga payo ko sa inyo. Guys, good luck. Nicole Carawa para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.